how you can do keyword research for your clients or your prospect. Kung gusto nyo magpa-impress, pwede kayo magbigay ng mga suggestions sa keywords nila by doing this. Tapos, pwede nyo i-screenshot yung ito. Then, gumawa kayo ng Google Docs. Tapos, i-paste nyo doon yung mga nyo. Parang, gawa lang kayo ng portfolio based on your, yung mga maliliit lang na ginagawa nyo, na practice. So, kahit wala kayong direct client, pwede kayong gumawa ng portfolio based on the practices na ginagawa nyo. Just to show your clients na meron kayong idea on certain tasks. So, for this example, ito, meron 30, hiring. So, hindi maganda yung kasi hindi naman natin kailangan ng hiring. Ito, pwede siya, residential roofing companies, Houston. Pero siya, malit lang yung volume. Okay lang kahit maliit yung volume. Kasi ibig sabihin, basta as long as lower yung keyword difficulty, okay lang na maliit yung search volume. Kasi ang importante, you're driving traffic sa kay client or mag-rank si client sa top. Kasi if kahit 1,600 yung volume, pero yung ranking ng website ni client is nasa page 4, 5, or page 10, hindi pa rin siya relevant, di ba? Or hindi siya, parang useless pa din siya. Kasi hindi naman siya nakikita ng users. Sino ba dito yung umaabot ng page 10 kaka-scroll sa Google? I think very few lang. So, yung goal is to show up sa top 10 pala. So, paano natin i-audit if yung keyword ni client is relevant dito? Or, paano ba natin makikita if yung website ni client is meron bang traffic? So, may another tool, free tool, is SEO Quick. Actually, itong SEO Quick, ang laking tulong nito sa akin when I started. Kasi dito pa lang, nakikita mo na yung overview ng kung ano yung kailangan ni client or ni prospect. Free tool pa din. So dito, you'll see 42 pages naka-index or nakikita ni Google for this website. Pero, dalawa lang yung organic traffic, meaning dalawa lang yung nagbe-visit sa website nila from Google. So do you think kailangan ni client ng tulong? Kailangan niya talaga ng tulong kasi pag ganito, wala silang traffic na nakuha from Google. Parang nagiging brochure na lang, parang for show lang yung website nila, hindi sila nakakuha ng clients. So paano ba siya i-diagnose? Paano ba i-audit na paano ko ba masasuggest kay client na kailangan niya ng tulong? Paano mo ma-identify kung saan mo siya pwede tulungan? So dito kay SEO Quick, meron siyang diagnosis. So dito, open natin. Diagnosis. Ayan. So dito, nakikita nyo yung title, Houston Roofing Contractors. So actually, okay yung SEO nila, yung keyword. Let's see kung ilan yung keywords for this, or yung volume for this keyword. So there are 480. 480 yung volume. And let's see kung ilan yung search difficulty. So 36. Okay, mas mababa siya. Pwede na siya for their main keyword. For me is at least below 40, pwede siyang i-target. Then dito, kasi ito yung ginamit nila sa title, you have to check kung ito din ba yung ginagamit nila sa meta description. Yung meta description is ito. Ito yung meta description. So ito yung mga hina-highlight ni Google, like this one. Ito. Pwede nyo din sabihin kay client, kasi di ba, hindi siya nakikita sa meta description. Pwede nyo na i-suggest kay client na, hey, kailangan mong isali to dito sa meta description. Kasi, para mas tumaas yung ranking niya. Although, hindi pala kasali sa ranking si meta description, but it promotes clicks. Ibig sabihin, if you set up a meta description, mas malaki yung chance na mag-click si reader or si user. Kaya kailangan, kasi ito yung tinype nila, dapat kasali din siya sa description. Tapos, do they have the keyword sa H1? Ito yung mga kailangan
when you're trying to audit a client's website, dapat yung keyword nasa title, nasa description, and another thing, nasa H1. So for this one, ayun, pwede mo rin sabihin kay client na, hey, yung H1 mo hindi kasama yung keyword. So dapat kasama din yung keyword sa H1. So check mo ulit yung website niya. Saan ba pwede ilagay? So instead of need a new roof, dapat ito yung keyword yung nakalagay dito, which is used in roofing contractor.